Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po ang ating wiwildingin ngayon, flat position. Tingin ko ay mga 2 pass lang ito. Ang ating pong gagamiting electrode ay yung E6013. Tara, simulan na po natin. Magkaalaman na. Tingin ko ay may butas dun sa may gitna mga kawal kasi natalbugan ako ng baga sa paa kaya napahinto ako. Okay, bago natin linisin to, welcome nga pala sa akin channel. Ito, nalinis na po natin at katulad nga ng sinabi ko kanina, natalbugan ng baga yung paa ko kaya napahinto ako dun sa parteng gitna. At ito nga po, may butas siya. Kaya wag po nating kalimutang magsuot ng PPE kapag mag-welding tayo. Tara, gawin na po natin yung second pass at i-repair natin yung sa taas at saka yung gitna na may butas.
Ayan, linisin na natin nang makita ang resulta. Ayan, sana kahit paano nakatulong tong video na to. See you next video na lang mga ka-weld.